what's up mga amigo, panibagong araw at panibagong box na naman yung ating gagawin na MCV. So sabayan nyo ako mga amigo, samahan nyo akong tapusin tong video na to hanggang sa dulo pagbuo ng ating box na MCV D15 para malaman nyo yung buong nagastos ko dito sa isang pirasong box na D15. So stay tuned mga amigo.
Okay, ang total cost natin mga amigo is 5K. Speaker at box at kasama na yung pintura. At may corner guard na rin siya at saka handle. Apocalypse.